Start your 2026 with good luck blessing jar. Napakasimple lang ng ating gagamitin, kumuha lang ng jar. Kahit po mga garapon na maliit ay pwede natin itong gamitin. Dito nga sa jar, lalagyan natin siya ng bigas. Ang bigas, iba rin ang dala, kasaganahan para sa ating pamilya. Kasama na rin ng bulak, magaan na pagsasama sa loob ng tahanan. At ang dahon ng laurel, 3 peraso, magical, at ito'y nagbibigay o simbolo ng success. Kasama na rin ng barya, 8 piraso, infinity. Nagsisimbolo ito ng kasaganahan at magandang kapalaran sa atin. Sa paggawa nito, unang-una, bigas. Dahan-dahan lang natin itong ilagay dito sa may jar. Ayan. Kailangan wag madami, tama lang doon sa ating paglalagyan. Ayan. Ayan. Ayusin lang. So, dito nga, 7 kutsarang bigas. Ayan. Pagkalagay natin ng bigas, kahit mga butil nito ilagay natin. Tamang-tama lang sa paglalagyan, huwag sobrang aapaw. At ilagay natin ang bulak. Sa bulak, ilapat natin ito. Ayan. Pagkatapos, ilagay natin ang barya. 8 piraso, infinity, kasaganahan, kaunlaran, at ito'y nag-a-attract din talaga ng pera. Money. Ayan. Ikalat lang natin siya. Pagkatapos, ang 3 pirasong dahon ng laurel, isa sa magical, at kakaiba rin ang dala nito. Sa paggawa nito, kailangan positibo ang isip natin. At syempre, para maging maganda rin talaga ang dala nito para sa atin. Ilagay lang natin to doon mismo sa gilid na nakatayo. Ayan. Ayusin lang. Para hindi siya basta-basta mahihiga. Ayan. Tuloy-tuloy at umaapaw na biyaya ang patuloy na darating sa atin. Tamang-tama lang yung ating pinaglagyan, nagsisimbolo ng kasaganahan, kaunlaran, at magandang kapalaran para sa atin. Nag-a-attract din ito ng maraming opportunities at magandang biyaya para sa atin. Positibo lang dapat sa paggawa nito para mas nasisipsip nito yung positive energy natin. Sobrang gaan nito lalo na sa loob ng tahanan. Magandang pagsasama sa loob ng tahanan at masaya para sa pamilya natin. At tuloy-tuloy ang buhos at biyayang dumarating. Money attract na rin talaga ang dala nito dahil sa dahon ng laurel, sumisimbolo rin ito ng kasaganahan at magandang kapalaran para sa atin. Dito nga po, kailangan pa rin sipagan natin at magandang kabutihan sa ating kapwa dahil dito natin makikita ang lahat ng biyaya at syempre, nasa itaas pa rin ang lahat ng papala para sa atin.
Samahan lang ito ng kasipagan at makakamit din natin ang success na gusto natin makamit sa ating buhay. Ang tagumpay ay nasa ating kapalaran pa rin. At heto nga po ay isang gabay lamang. Ang gabay na tayo mismo pa rin po ang gagawa para sa ating buhay. At heto'y maapaw na biyaya para sa atin. Ilagay lamang ito bandang altar o kahit saang parte man ng ating tahanan na hindi basta na igagalaw, hayaan lang natin ito. Ito'y nagsisimbolo ng kasaganahan at patuloy na biyayang dumarating para sa atin. Follow, subscribe for more tips.